Alam niyo bang bukod sa kontribusyon sa ating kultura, ang Ifugao ay may malaking bahagi rin sa kasaysayan ng Pilipinas? Sa mga huling araw ng World War II, ang tapang at kagitingan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na nakabase sa Ifugao ang nagpahina ng puwersa ng hukbong Hapones. Noong September 2, 1945, sumuko si General Tomoyuki Yamashita sa isang hukbo ng US Army sa Mount Napulawan sa Kiangan, Ifugao. At bilang pagkilala sa kagitingan ng mga veterano ng digmaan ay itinayo ang War Memorial Shrine dito. Halos 70 taon na ang nakaraan mula nang maganap ang makasaysayang pagsuko, pero patuloy pa rin itong ginugunita ng mga Ifugao sa pamamagitan ng Annual Victory Day at Peace Forum. Sa kultura ng mga Ifugaos at saka mga ibang tribo rin sa Cordillera, maging sa Mindanao, meron kaming peace process na tinatawag to settle conflicts. Ano mang klaseng conflict yan, may hidit kami, meron kaming udong naman sa ibang tribo. Kasama yan sa kultura namin yung peaceful settlement of disputes. Napasok itong Peace Forum sa Victory Day kasi isipin natin, 65th year na namin sineselebrate ang pagsuko ni General Yamashita na siya naman ang daan para magkaroon tayo ng kapayapaan sa Pilipinas at maging sa Pacific. Kasi naniniwala kami na tapos na ang giyera sa nakaraan, ibang giyera naman ngayon ang linalabanan sa namin sa ngayon. So, through a peaceful channel like Peace Forum na pag-uusapan kasi we believe in the peaceful resolution of conflicts. So, lahat ng threat sa kapayapaan, maging ano pa man yan, napag-usapan kanina, war on poverty, war on peace, war on environment, degradation of the environment, gusto namin na sa pamamagitan ng Peace Forum, magkakaroon ng we learn, we listen to each other. Ang mga opinion, ano yung rason bakit tayo nagkakaroon ng conflict para makabuo kami ng mga indigenous or ingenious ways of resolving these conflicts. So yun ang pinaka-purpose ng ating Peace Forum. Well, for starters, the Peace Forum is the first of its kind that had been conducted in Ifugao ever since we had started celebrating our Victory Day. The end of the war 65 years ago. Ngayon lang po nangyari itong Peace Forum, so I'm sure that our audience, the students mostly, were as equally shocked as I am. But in a way, we are lucky that it happened for the first time so that we can understand better why we are celebrating victory and how we should preserve peace for the future generation. Malaking bagay ang ginagawa ng edukasyon sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Ifugao man o saan mang panig ng mundo. Of course, we have to start with the traditional concept of preserving peace, which is through formal education, understanding what war is, the opposite of peace, and the reasons why we have conflicts, whether external or internal. And after that knowledge, then we now come to understand what is causing these conflicts and then hopefully find solutions to it. Then after finding solutions, we apply it to the cause of the conflict and hopefully we will find peace. Culturally, ang mga katutubong Ifugao ay talagang mahilig sa pag-aaral. Pinapag-aralan namin. Actually, kung ma-interview nyo mamaya ang aming mga indigenous knowledge holders, yung mga technique ng pagpreserba ng lupa, pag-build ng mga terraces, yung sistema ng irigasyon, ginagawa ng aming mga forefathers. Yun ang mga moderno na pinapag-aralan pa lang ngayon ng mga ibang kultura at ibang sibilisasyon. Yung mga karunungan na yan, alam na ng mga ninuno namin. So, noon pa man, kung totoo yung kasabihan na ang Ifugao rice terrace is 2,500 years old or mas matanda pa doon, katapat namin ang pyramid ng Egypt at ang mga iba pang mga wonders ng mundo. Paggawa namin ng bahay na walang kasamang pako, yun ang mga katutubong karunungan na alam na namin bago pa man malaman ng modern architecture o kaya modern engineering. So, doon kami proud at yun ang isang senyales ng aming mga ninuno or aming sibilisasyon ay bihasa at mapagtanong sa mga nangyayari sa kanyang paligid at talagang they are knowledge seekers hanggang ngayon. So I presume na ang aming mga kabataan ngayon ay ganun din.